O yan, nakakitsa po. Yan ang almusal tayo ni kari-kari. Uy, tanong bayo ka kyan channel ay ni. E mo kakalingwa mag-like at po mag-subscribe kay Nyam TV. Bantang updated ka karetang latest uploads mi. Okay? Shoutout pala kang Daddy JD Manalber from Sydney, Australia. Sana makapamasyal kaya kyan. Kari-kari ng misis niya ni kaya yan, chili oil. Chili oil tama kaboti kaya niluto kaya pasibayo. Lasing bagok. Tapos siya kung sumama kong kari-kari, usually bagok ampong anything maslam, aslam o kaya lemon. Yan eh, lemon natin. Kaya mag-lemon tam. Yan. Ni medyo malat siya, dininan king kaya. Singkapang kaya pasibayo. Siyempre, bahay mas manyamang kakanan, manggamat tamo. Nantay nga o mga laglagyo. Yaman na mga laglagyo boy. Oh naman yaman kanyan. Takman tayo pangalang kayo. Yaman nyo nakasumubong nasi. Pwede pagluto na ako misis Nyam na bengi kasi duty na naman. Kaya nakya na naman mikit. So ito, niluto na ng maranon. Seli minapon niya. Ito tayo kayo niya. Ito tayo pa. O yun. Naman na niya. Mantay ba? Naman na. Nakaya ko yung suya yung kaya. Yung chili paste. Ito yung kayang taba ng babi. Hindi kasi niya nga sa limi Tubalo mo kanyan niya. Tambala mo, minuna din niluto itang maparas na. Kahit nga pang ginger. Ay balang bilos din. Kaya rin ang may luto. Bala mo bilos damo itang kay. Itang mayumo pong asin kay sinaka doon na may laso. Kung gawa ko, niluto ko pa si Bayo. Nanyaman. Ayan o. Hindi naman masyadong mataba niya kasi balam litid So okay mo. Ampe magandang gulay Oop, nalasin taba. Yaman na Pagod. Gula. Tapos kuha na talagang misis namin kari-kari ngayon. Actually, meron yung karing specialty na paborito ng kaya. Luluto. Nagrap yung bali. Maka namin naluluto yan na pumanin itong kayang peanut butter. At yung certain peanut butter apan ito na nalitang basta-basta. Taba na nito. Ito yung ginamit na yan. Nanyaman-yaman mo. Hinitang buntot na yung kain. Buntot na yung babi. Yan o. Yan o. Singit taba. Kaya niya. Ano na yung English niya? May box steady niya. Tsaya. Itignan mo kanyan. Sa kanya. Spoon. Tsaka mga nasi. Kanita. Gusto magluto yung mga ninimaku. Kaya po ko. Albiyan ko lang. Tandidinan lang kay. Ngayon ta. Skyflake sa dinurog. Ngunit siyempre, kung ipasa na yung recipe kayong aliwa-aliwang kay, magaliwa na. Maging modern, tumita peanut butter. Kanita, didikdigan da pa yung mani, ini peanut butter na yung gamitan da yata. Pero manyaman niya pa mo rin. Kalasan itang kambala. Ano, medyo mayumuyo. Na masyado mayumuyo, pero tinaslight. Kaya, sweet. Ang tamang gulay. Til-til mo makan yan.
Bagay sa sabihan mo matabain eh. Nung malagad mo mong kakanan, nais mo. Pamisa-misa mamang kang kaya natin. Mamang kang manyaman. Come on. Girl na. Mahapin na yung manyaman yan. Kahit di na may pang maparas. Sol. Yaman. Kaya kasi disan niluto ng misis niya mini. Nung disan kaya, i-video kaya batang balo tayo recipe. Kaya natutuki. Kahit tanay pangin, mukbang tanay pangin. Masura mo, sumama kang manyaman mga nini, sisikang kang mga nasi. Kaya yung mga diet mo mga nini. Na kumakain mga nasi, magpalati ko nga dyan. Pagka pagpalit na akong misis na, umatang gula. Plus na lang gula na kaya, batong lang. Ilang ko, nistim na parang bayo ng lagya, kaya makapati lang. Malalaglag oh. Ternas, manyaman-nitang kaya, manyaman-nining spicy muri. Ay, miyadyanin na naman yung kaya kanini. Ngayon nudoro. Sabi da mo rin matwa, yan naman mataba yan, patayan. Balo, nagtutuna. Pero mataba yan kasi tabaya. Diyan nga siguro kang tabayan makapangan, nalado babawal. Kaya ako, pero malagad mo, okay. Solve. Kaya niya kanina nila, branch na. May thumbnail taba. O yan, nyarita na meyan. Solve kanya man. Branch na kanini. Excuse me. Ay, solid naman. Kapsi ko, thank you Lord. Wait, nung meranok ka, kinapsi ka kayong video ngayon ni. Click mo na itang subscription button. Like mo na yung video kung i-share mo na rin para balo dereng liwa. Bye!